Wow! Inay mong kapad, it's good to be here. It's good to be here. Inay mong kapad, you're a winner. Ilan sa inyo dali na ay mga roadblocks on the way here? Especially ang mga gikan dito sa South, ba na mga roadblocks sa amo kinanglano na mo gikan og sayo because na ay mga daghan major na mga roads na kinahanglan na siya i-close. So nagkasadya sila dito, magkasadya po na karong buntaga. Be ready! I-mention na sa akong mas nagkagwapa nga sister-in-law, nakabantay na mas This is our second Sunday. Okay, there is a orchard. Kinsa sa inyo ang napananalingan that we're here. This is a beautiful place. And then, over and over again, kinabalik-balik ni Pastor Justin, the giant has fallen. Amen. The giant has fallen. Amen. The giant of lack, the giant of poverty, the giant of greed has fallen. Say to your neighbor, the giant has fallen. Nata, we're on the third part of this series, and the good thing is, the more we hear the Word of God, the more we are changing. And yesterday, while nag-study ko, okay, ginabalik-balik na ako dito sa house, kung sa mga points, and pag nato bang ginastorya ako siya mga points, and the more I say it, the more musaka po ng ako ang pagtuo. Indeed, the Word of God said that faith comes by hearing and hearing the Word of God. The more we hear God's Word, the more we are convinced that the giant really has fallen. Okay, you mentioned na siya ni Jesus. Jesus declared in Luke 10:18 that he saw Satan fell like lightning from heaven. And then you look at Jesus, verse 19, that I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome the powers of the enemy. Nothing will harm you. Amen. What a great promise. Nothing will harm us. In other words, Jesus was saying, it is finished. Explosion is not only possible. Dili lang siya posible. Explosion is ours. Amen. Because Jesus said so. And ang nakanindot, pag maingon si Jesus, it's really true. Siya ang pinaka-trustworthy nga person. We've learned na for explosion to happen, we've learned three things. Okay. Last Sunday, nag-iscoot si Pastor Justin that we need to surge forward. We need to move on. Humanang 2012. Kung na-broken-hearted ka ako, posible din na ito siya nimo makita again. Pwede din na mabalik. Just move on. Ignite mo naman, move on. Okay. And let's move prepared. Okay, we will move prepared. And then it mentions si Pastor Justin that we will move as one. Say it with me, as one. As a church, we will move as one. Today, we will learn that in explosion, dili lang ta mo surge forward, but we will also learn that in explosion, we need to shout. Say it with me, shout! Say it with me, shout! Okay, kagahapon sige kong syagit-syagit sa house. Then ako man ang mukha tanong sa kung sa mga mami. Natingala siya. Okay, 1 Samuel 17:51 to 52. It says, when the Philistines saw that their champion was dead, they turned and ran. Then the Israelites gave a great shout of triumph and rushed after the Philistines, chasing them as far as Gath. To shout means to blow an alarm. To shout means to cry out, to cry aloud. To shout means to destroy. To shout means to make a joyful noise. Amen. To shout means to make a joyful noise. To shout means to shout for joy. To sound an alarm. To shout means to triumph. When we shout, dili lang nag-i-encourage na ito ang kaugalingon, but we also encourage one another. Amen. Ikaw, pag naakay makita, okay, na ay person, and then without yung favorite na basketball team, and then grabe, pila sa inyo na rin, without yung favorite basketball team, or sa mga babae din sa man, pwede mo daw na ginaangkan. Boxing daw, dito si Manny Pacquiao. Okay, and then, Manny Pacquiao na lang. Diba? Sa mga times, ganito daw si Manny Pacquiao, diba, grabe ang syagit. Pag usyagit na sila, diba, dili, as in syagit na syagit yun, and then, ikaw, nung sa
ma-privilege nimo ang person. Okay? And in times of explosion, we need to learn to shout. And sa ato ang verse, na ginabalik-balik po nag-share sa ato ang pastor, nakita nato that sometimes sa mga Israelites, okay, for some time, ginabalik-balik sila ogton sa ilang kaaway, ginabalik-balik sila ogton sa mga Philistines. Okay, and for a moment, they were afraid. No one dared to fight against Goliath. Wala hindi dare, ano man, dako kaayo, higan na, dako kaayo na, and they were afraid. Pero when God intervened, gigamit ni Lord si David, and then sa panahon na ganapil din ni David si Goliath, of course, nanagan ang mga kaaway. And then, dili na ko kaya ang giimo ni Pastor Justin na, nidagan siya na. Kaya ang expression. Imagine na lang. Imagine na lang, ug ang imong kalaban, itagan, o niya ikaw, di ba niyo ng Bible that they ran. Okay, gigukod mo nila ang ilang kaaway. Alam nga naman, mugukod ka, and then maghilom lang ka. Right, kahilom, dili bagay. Of course, they gave a great shout. Siguro na lang siya, ali, ay mong dalan-dalan, ali. Sige mo pa nga, tsawa, ali. Di ba, saba ka, ayon ta? Okay, pag excited ka, kana, sige, sumang patri. Sabang kaayon ka pag sa panahon ng victory. And the Israelites, when they were victorious, they really gave a big shout. Okay, they shout. And then naka-realize ko that before they shout, daghan pa ang mga nahitabo. Na ay mga things na kinanglanon nato i-consider in times of explosion. Before we can shout, let's consider 3 elements. Joshua 6:3 says, your entire army is to march around the city once a day for 6 days. 7 priests will walk ahead of the ark, each carrying a ram's horn. On the 7th day, you are to march around the city 7 times with the priests blowing the horns. When you hear the priest, give 1 long blast on the horns, and have all the people give a mighty shout. Then the walls of the city will collapse, and the people can charge straight into the city. Okay, first na consider natin, I'm going to give you a background. So Joshua 6, okay, ang mga Israelites, they are about to conquer the promised land. In fact, before sa chapter 6, okay, ikan sila sa Egypt, ipaabot na sila ni Lord, ipakross sila sa Jordan na river. Imagine, pagpakross ni Lord, ang river ni dry. Mura siya katong pagpart nito sa Red Sea. Kasi ipaagit sila ni Lord, and then abot sila sa Gilgal, that was the first place on the way to the promised land. Pag-abot nila sa Gilgal, ipagipangtulit sila, i-circumcise sila, i-prepare sila ni Lord. They need to be circumcised. In other words, they need to be holy. I-prepare sila ni Lord for war. I-prepare sila ni Lord for battle. And then, on the way sa promised land, the first city na kinahanglan nila i-conquer is a walled city called Jericho. Okay. And then ang Jericho, it has high and thick walls. Kinsay nakakita sa inyo adiri sa mga movie nga Lord of the Rings, The Hobbit, tama, even gani I think sa Narnia, naapoy ka ng mga wall bitaw nga city, di ba, na mga sulat nga baga kaayo ang wall, okay, it mag-serve ng city of refuge nila. Tanan niya ka musud dito, and then baga ka na, so di na basta-basta ma-penetrate. And then si Lord, iingnan niya si Joshua para maabot mo because nag-promise si Lord na asang inyo ang tiil, unsay makapakat sa imong tiil, it belongs to you. And ako man ang promise na ng land of Canaan. Pero pag-abot niya ka sa promised land, just because naka-cross na sila, naabot na sila, naka-step in na sa promised land, wala na siya nagpasabot na wala na gyera. Wala na nagpasabot na, yes, explosion ang ulingkod na lang ko. Yay, hallelujah, praise the Lord. Okay, wala na pag-imuon. Dili nga na. In fact, pag-abot nila dito, kinahanglanon nila makigyera. So for explosion, we need to learn, okay, nga naan mga principles of war. Okay, and then sa Joshua, nindot kaayo because si Lord naghatag sila instruction unsaon para ma-conquer nila ang Jericho. Ningon dito si Lord na mag-march. In other words, klaro ang instruction
instruction ni Lord. So, the first element na kinanglanan na to i-consider before shouting is we need to hear a clear instruction sa kay Lord. If we want an explosion this year, we need to hear clearly from the Lord. Okay, wala sila na pataka lang. Okay, wala sila na, siguro imani. I think mo ni ang best. Wala sila naging ana. Si Joshua, as a leader, he heard from the Lord. And ang instruction kani ni Lord, it says that the ark will walk ahead. Dapat maguna ang ark. The ark represents the presence of the Lord. Okay, kato ang nag-represent ng ark, nag-represent sa presence ni Lord. And yun ng Bible that ang instruction ni Lord, dapat ang iyang presence will go ahead. Dapat maguna na daan ang presence. And para sa ato, the application is this. Before any explosion, before we can shout the shout of victory, we need to make sure we clearly that we hear from the Lord. Dapat na clear instruction. The presence of the Lord should go ahead of us. In fact, don't go forward, don't move on without the presence of the Lord. Dapat klaro ang direction ni Lord. Pag maingat si Lord na, okay, this year na, pwede na ka mag-inyo. Then go ahead. Pero pag wala pa kami clear na direction sa Ginoo, ay cute. Ibigit basta-basta. Pag may na si Lord na, okay na, biyahin na imong trabaho, then sige, go ahead. Okay, ayaw, dili magpataka. Okay, ayaw basta-basta o move on without clear instruction from the Lord. We need to make sure na ay clear direction si God. We have to let God's presence go ahead of us. We have to let God make a way for us. Kabalo mo ang nakanindot, di ba, ng instruction ni Lord? Move, ay dapat pinakauna ang ako ang presence, ang ark. Okay, and so verse 1, mabasahan na to that wala pa gani sila naabot. Ngayon ang Joshua chapter 6 verse 1, that Jericho was tightly shut because the people inside Jericho, they were so afraid. Nahadlok na sila because kabaw sila at sigihino sa Ginoo sa mga kalaban sa Israelites. And in anak kanindot, when God's presence mag-move ahead sa ato, mag-una na si Lord. Kabaw si Lord what's best for us this year. In fact, ginabalik-balik na pa, madunggan ako ng Pastor Justin, kang Pastora Juby, na ngayon sa 2013 is no longer a mystery. Dili na siya mystery nga, successful ba ako this year? Ano sa may tapos ako this year? Actually, 2013 is determined by the choice that we are making right now. If we will just choose to pause for a while and listen sa instruction ni Lord, then we're going to be victorious this year. So, ignayin mo tapat, clear instruction. In other words, we need to make sure we do our devotional and prayer every day. Amen! Okay, ignayin mo tapat, pakitagan ko sa imong devotional notebook, please. Okay. Sa practical lang, saan mo na ito makadumugta sa Ginoo? Sa practicality lang. We can hear God when we read His Word. We can hear God when we wake up early in the morning and meditate on His Word. When we do our devotional. And when we pray, we hear God. Okay, katawa ko na isa sa akong nakastorya ba, I siya nga, at zen ka na, okay lang ka ng gabi, ilang magpuan, mag-devotional. Kay, di ba, sa Bible, kaya man nga, si Jesus, di ba, kay early in the morning, mula ko man siya para mag-pray. Sabi siya, gabi lang ko mag-devotional para pag early morning, mag-pray ko para mag-Jesus. Wala ko anong hindi. Wala ko nakatubag ito. And then all of a sudden, na-reminded ko sa word that says, tingin si Jesus nga, I do not do anything based lang sa kapagalingan. But ang akong ginahimo, I do the things that I see my Father doing and I hear from the Father. So, gignan ako siya. Kung sa may ginahimo ni Lord, every day, di ba niya siya, dili siya magpataka o himo anything, kung di He hear. Okay, so, unsa man niya pagka-hear. Sa una, of course, wala may Bible. Karon saan man niyo pagtungod sa Ginoo, mag-devotional ang gihapon ka sa morning. So, gignan ako siya. Di nagyapon ka kalusot. Okay, so morning lang nag-ihapon mag-devotional and mag-pray. Kaya mo dapat do your devotional and prayer daily. Okay, para naagay clear instruction sa kay Lord, dili ka magpataka. Second thing, okay,
before ta makashout, before ang explosion. Second element na kinanglanan nato i-consider is makita nato sa Joshua 6:6. So Joshua called together the priests and said, "Take up the Ark of the Covenant and assign 7 priests to walk in front of it, each carrying a ram's horn." Then he gave orders to the people, "March around the city, and the armed men will lead the way in front of the ark of the Lord." Verse 8. After Joshua spoke to the people, the 7 priests with the ram's horn started marching in the presence of the Lord, blowing the horns as they marched. And the priests carrying the ark of the Lord's covenant followed behind them. Armed guards marched both in front of the priests and behind the ark, with the priests continually blowing the horns. Second element, total obedience. Say it to your neighbor, total obedience. So verse 8, makita nato, okay, before sa verse 8, it says that si Joshua, because he heard clear instruction from the Lord, ipasa po niya sa mga tao, specifically sa priest, because naguna man ang Ark of the Covenant, ang presence ni Lord. And then, yung unang Bible sa verse 8, after Joshua spoke to the people, the 7 priests with the ram's horn started marching. There was immediate obedience. Nga naman, delayed obedience is still disobedience. Wala na siyang hapon. Para na ay total obedience, dapat immediate ang atong pagsunod, immediate ang application sa word ni Lord. Someone, I heard last night, na somebody said, because pinatuluan naman siya mag-devotional para na ay clear instruction sa kay Lord. And then siya, dili man ako kayo, di mo ko gusto. Because bago pa man siya sa pinatuluan naman. And then, ano siya nga, di mo ko makasunod. Dili siya masunod sa pattern. Because para sa iyaan, siya, dili man ako, kulang naman sa ako ang isa ka chapter. Because di pa isa pa man naman siya ka chapter. Kulang man sa ako ang isa ka chapter. Kuan naman na, dapat dagan din sa chapter sa mga. Yung ani lang man na, dili man na padaghanay o gibasa. Padaghanay na o obedience sa application nimo. Okay. When we do our devotional, we hear clearly from the Lord, clear instruction from the Lord. The next question is, what do we do with the instruction that God gave us? Mo man na siya, magtigit ta sa application. Okay, application yung hindi pagsukat ha, application yun. Yato ang hihimo. And then, because God gave them a clear instruction, mauni siyang inyong hinuon para mahimo mo victorious, para maka-conquer mo. Immediately, pagpasa ni Joshua sa pananaon, pagpasa ni Joshua sa instruction ni Lord, the people obey. We need to learn to obey God immediately, even if it is not logical. Picture with me. Muadto sila sa gira. Ningon sa Lord, sige, muadto mo sa gira. Pagdamog gitara, pagdamog tamborin, pagdamog trumpeta, inyo magdayo mo sa Ginoo. Is it logical? I mean, honestly lang, pag muadto ka sa gira, unsay kung dalon. And walk na siya ng city. Have you seen, again, kanang mga Lord of the Rings and that? Diba? Nasa yung mga spear, grabe. Na yung mga pana, na yung mga unsa ba, hindi magod kayo familiar sa mga battle gears. Siguro magdakad ang kidigira, o unsa pa ba. Basta dili ka magda, siguro on your mind, hindi ka magda-gitara sa itong panahon. Diba? Gawas na ang gitara, gibutangan mo pusil dito sa sagot. Ano yung pamamuhan? Pero sa kay Lord, dili, ang ipada ni Lord, ram's horn. Sa itong panahon siguro, trompeta, kay ram's horn, para muhatag og sound. Murag, no? Ningon si Lord, for you to be blessed, you have to give. Murag, kahit sa, wala gani ko, pakakabong pag-yun ko ni mo. Murag, dili man na logical. Diba no? And then ningon si Lord, for you to be set free, you need to forgive. Murag, nasakitan na gani ko, pasayungon pag-yun ako siya. Noon na din kaayo ko. But sometimes, ang ginapahimo ni Lord sa ato at dili siya logical. Naman ta kay nindot nga future as a banker. And then inon ka ni Lord, give up your job. Give it up. Just obey, follow me. Then mag full-time ka. Siguro man ka, Lord, uy, mas
Mas dako man siguro kung tithes na mahatag sa imo pag magtrabaho lang ko. Ang ana ang logic. That's how logic operates. But si Lord, dili siya ang ana. Many times, inaalaw ni Lord na murag di na makasabot sa iya ang pamaagi. Because God is testing our hearts. Will we obey? Even if it is not logical. Laningon pag si Lord, if you want to live, die. Mas mando ko noong logic. Gusto gani kong mabuhi. And then sila, give up your life. There's no logic in it at all. Pero ang mga Israelites, because of the clear instructions sa kay Lord, ipasa ni Joshua as their leader. And because they have the fear of the Lord, they obey the Lord immediately. Siguro no, samtang nagkuan sila dito, samtang kay ipatuyok man sila ni Lord for 6 days, once a day. Maguna ang presence ni Lord, magdadrumpeta, maulang to ang mag-sound. Napag-yoy pahabol. Joshua 6:10, nag-ingon pag yun, do not shout. Do not even talk, Joshua commanded. Not a single word from any of you until I tell you to shout, then shout. Sa ito pa, nagmarcha na sila. Siguro dala-dala nila pa ang ilang mga anak. No, ma-imagine ninyo. And then yun si Joshua, samtang nagmarcha ka. Why mo storya, ha? No, I understand for some people, especially I think mga kolere, okay lang na sa ila ang white ganay. Okay lang na, kung nakinig mo, bahala din. Hindi ko ni mo tagdo, hindi mo tinagdanay, okay lang na. Pero sa atong mga igsoon ng mga sambing, my goodness, grabe na kayo nakastruggle. Imagine na, patuyong mo sa Ginoo, like, pag-iputang pa na 5 hours. Because tingnan sila, yesterday, na sila ihimo, mga 3.5 or 2.5 million daw kuno itong mga tao. And then, 5 hours daw kuno itong paglakaw. And then, ma-imagine ako, mga Israelites, daghan mong yun sila kaayo. So, di lang siguro 5 hours, like, siguro, or 8 hours or 6 hours. And then, maglakaw lang ka. Init pag yun kaayo sa mga tanan. Imagine nyo, nagtutoy mo siguro, yuhaw na siguro ka kaayo. Pero ang instruction, ayaw. Siguro, may na ka nga. Dili pwede, ayaw, dili ka pwede mo storya. Grabe nga instruction, bro. Siguro ang uban, pwede na siguro sila may mga, pwede mo reklamo, pwede mo question. Nga nung nagtama tag-yung beta, nga nung dili man ta, mga kuan, akong dalpon. Ano, bitaw ka ng, but kabalo mo clear instruction ni Lord. Don't say a word. In other words, just don't ask, don't murmur, ayaw sa reklamo, ayaw sa pangutanang just obey. Okay, just obey. Kabalo mo, many times na ginakahimo si Lord sa ato, Ang sama ng ato ang reaction. Ano ba ito? Ano ang kani, Lord? Uy, kalisod sa kaayo. Or may nga nang ba na, sige, Lord, yes, Lord. Okay, obey ka, Lord. I understand that there are times on the way sa victory, ginakall ka ni Lord for a time of silence. Struggle tayo ni para sa ilaaba, kaya maglakaw ka, ingat kayo sa mga tanan. In times, okay, nga naay mga testing sa atong pagtuo sa direction na ginalita ni Lord, what is our reaction? Ang mga Israelites, the Lord had to tell them, had to give them an instruction, do not say a word. Be still and know that I am God. On the way sa explosion, we will go through things, we will conquer giants. Anay mga panahon na murag tempting na kayo. Sorry siya. Okay. Kalimot ka, Lord. I will be still and know that you are God. There's a time to be silent. Inay mong kapal. There's a time to be silent. There's a time that we just have to be still. Siguro ganit no, na-realize na ako sila, siguro na. Kaya ang mga army sa Jericho, kaya naabang ko na sila sa taas, sa wall, and then gatanaw sila sa mga Israelites na nagtuyok sa ilang wall. And siguro, everyday, makita nila, pag madung pa lang siguro sa mga Israelites, na sila, uy, itara man na ilang ta, hindi man na sila tamurin. So, gala nila, no? And then siguro, grabe nga pagkalisyaw sila, nagot sa mo, nagtuwa mo, sa practice mo sayaw. Okay. Siguro, grabe nga pagkalisyaw sa ilang pagtuon. So, because that is so illogical. Wala pa na nahitabo, sukal na sukal. And siguro, ginuon po na
to sa atong time, like, sige, ipakulapse na ko ang wall sa mga wall ka sa Fort San Pedro. Sige, magpuyog na, magtabot na trumpeta. I mean, dili na siya mahitabo, but wala clear instructions sa kanya, ato lang na, and that is so impossible. And siguro ang mga tao sa sabi nyo, nagunsa mo na sila. Something is so wrong. Mga anak siguro sila, no? And kapag mga Israelites, I believe, ginakansyawan sila ba? Orang, sa ingana, mapildi, mininyo kami, karaan namin dire. Karaan kayo ng syudad ng Jericho ba? And then, mauna ang ilang pride, ang ilang walled nga city. Karaan na kayo na, mapildi mininyo sa inyo ang tuyok-tuyok lang sa inyong ipraktisan. Okay? And sometimes, no, sa ang pagtuo, people will taunt us, kansyawan kanila, they will question us, and then people will persecute us, people will resist us, and there are moments na dili lang yun ka kinahanglan mo defense sa imong kaugalingon. Just obey the Lord. Inay mo dapat, just obey. Be still and know that He is God. Focus on the Lord Himself. Focus sa gipatrabaho ni Lord sa imo. Just be still. Nag-isgot akong bana kagapan niya. Kabulakawag, na-realize na ko, pagsabaan po ka kayo sa mga nan, pag naipatrabaho sa Lord, and sige start saba-saba, di ta ka ayaw makafocus sa instruction ni Lord. Usay mawala sa passing. Ano ba din ni Lord, no? Usay mas kusog pa itong tingog kaysa tingog ni Lord. So dapat makakataon ka na mong ilong. Say it with me again, total obedience. So number 1, they heard clearly from the Lord. Before sila ni-shout na instruction si Lord, o di nung himuon, magdamog gitara, magday mo sila. Wala na sila question, Lord, di mo na mapildi yung taong sa gitara, uy. Di mo na mapildi sa anak. But no questions asked, they just obey the Lord. Number 3, the third element. Hebrews 11:30. It was by faith that the people of Israel marched around Jericho 7 days and the walls came crashing down. Hebrews 11:30 is the third element, the element of faith. Faith is trusting God's word. Faith is not positive thinking. Dili siya positive thinking. Dili na siya nga, magkuna-una, ugma na ako, bayad sa tuition na ako, bayad sa tuition. Yes, maabot na. Dili yun ang may tabo, bahalag ka 1 million times, baka nagbalik-balik, sulagma lang na, may tabo na. Because faith is not positive thinking. So, may pa nga, pag-awas na ako red car. Bisa kung sawa ni mo, di na siya may tabo. Because ang pagtuo, di positive thinking. Ang pagtuo, nakabase sa promise ni Lord. Faith is always based on the Word of God. Joshua 6:2 nagingon, I have given you, the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its king, and all its mighty warriors. Siguro dito sa gawa si Joshua, and then na-realize ako ba, dili basa-basa mahimong leader sa mga Israelites, why? Because million sila. Plus sa unang panahon, why ka ng mga megaphone, why microphone, wala mga speakers, nagagkog yun sa kato ni Joshua, kadaghan sa mga tao. Pag masayog si Joshua sa iya ang decision nga imuon, pwede siya i-blame sa mga Israelites, pareho ano sa time po ni Moses, no? Ganito siya si Moses, ato gina-blame siya. So si Joshua na siya, dili niya basta-basta ba? Muadto na sila sa gira. But the Lord gave Joshua a promise. Ningon si Lord, I have given you Jericho, its king and all its mighty warriors. In other words, at one time, Jesus said, I saw Satan fell like lightning. Your giant has fallen. Amen. Unsa man atong ginatubang over and over again, we need to look at the Word of God. Because dili nato kaya ang atong mga sitwasyon, dili siya ma-carry o positive thinking lang. Na it's gonna be okay, it's gonna be okay. Dili yun na ma-okay unless na kay anchor, which is the Word of God. God promised Joshua, that's why Joshua believed. Naa ang promise. Sayon kayo mutuo sa Ginoo because sa pila ka years na na-train si Joshua, kuyog-kuyog sa iyang leader na si Moses, nakita niya na si Lord, pag naay istorya, God is trustworthy.
Pag na-istorya si Lord, He is trustworthy. So nag-promise si Lord, I'm gonna give this city to you.